Totoo yun. Talagang masabi ko din na swerte din ako. So, ano yung sinabi. Sige, maglibang. Good morning. Papa. Hoy! Nain na nila yung bago cake. Iba ito katong bago. Today, Papa ngayon, guys. Ate kayo. Libi. Ay, dili. Pero ito kanto. Ato ta? Ano na karon? Pero ito kanto. Ha? Basta layo, kayo. Muda itong ibati na ako. Kain, be. Man mo anak ka na. Ini mo. Hello guys! So ayan, lunchtime na at ako nagluluto ng pork style. Day off ni Papa, once a week meron tayong pork. So ayan, nagluto ako. So ayan yung ating pork. Wow! Yummy! Si Papa kasi naglalaba doon. So kung nakita nyo yung post sa Instagram ko yun, yung sinalo nyo ako sa Instagram. So naglalaba si Papa dahil sakit ng likod ko. 7 p.m. So, yun. Support tayo today. Hinihintay ko lang maluto to dahil hindi pa rin tapos si Papa maglaba. So, yun si Papa guys. So, dun sa labas na to. Nagkaano ng mga damit. Yung mga nilabhan niya. Tapos, eto na yung ating... Lagyan ko lang. Ano to? Chinese. Ay, ano ba tong pechay na ito? Chinese pechay ba ito? Basta, yung isang pechay kasi medyo mahal kasi yung pechay na isa. Yung binibili ko. So, ayan. Dinamihan ko na kasi favorite din namin to eh. Ay ka. Ayan. Hello guys. Ayan. Tulog yung dalawa. So ako pag ganito hindi ako nakakatulog. Kaya chika na lang tayo. Ito yung mga sinampay ni Papa dun sa ano. Kasi tapos siyang maglaba, tapos na din siyang So nanonood ako ng TV. Tapos yun, naglilinis lang ako para at least may magawa ako. Kasi tulog yung dalawa. Tapos mamaya siguro lulutuin ko na lang yung popcorn. Lutuin ko na lang yung popcorn siguro para kasi mamaya manonood na naman second round. So yun nga, dahil second round na manonood kami na mamaya ng movie. So lulutuin ko na lang siguro yung popcorn habang nililinis ko yun. Kasi nilinisin ko yung ngayon yung sa TV, tapos yung refrigerator, tapos ko nang linisin. Tapos yun lang naman. Tapos magbo-floor wax sana ako ngayon.
Kaso lang, masakit yung likod ko. Masakit yung likod ko. So, tingnan natin kung makakaya kong mag-floor wax. Okay, maglilinis na ako, guys. So, ayan guys, nag-ano ko ngayon, Nakakuha na. tawag dito, yung ziplock, pinupunasan ko kasi yun ako sa to-do list ko to na kailangan ko mapunasan ito. Kasi diba, nire-reuse ko yung mga baby, nire-reuse ko yung mga ziplock ko, diba? Pinapakita ko naman sa inyo, nire-reuse ko siya. So, pagkatapos kong gamitin ito, hinuhugasan ko lang to, tapos pinapaganyan ko dyan sa sa mga plato. Tapos yun, pag medyo madami na siya, pinupunasan ko na siya. Kaya ayan, tapos tutupiin ko lang to, tapos may lagayan kasi ako dyan. So every time na kakailanganin ko siya, at least meron na siya doon, ready na siya. So yun, tipid-tipid din ako din dito kasi tagal din yung ginagamit, hanggang nagagamit ko pa siya, ginagamit ko pa talaga siya. Pero ayun, pero ang hindi ko lang talaga nakita is yung pang snack na ziplock bag. Wala talaga akong makita. Ano lang talaga siya, yung small na wala siyang, yung sandwich bag lang talaga, wala yung pang snack sa ganyan siya kaliit. Wala siya ko rin. Naghanap ako ng ganun. Pero yun, si Papa kasi nasa basketball court, nagba-basketball siya, tapos ako gusto ko sana pumunta doon, kaso ang ikli ng shorts ko. Basa kasi lahat ng shorts ko So ayan yung ikli ng shorts ko, diba? Diba? Wow legs. Diba? Wow legs tayo dyan, diba? So, kasi kawawa na talaga si Papa, kanina siya talaga yung naglaba, kasi siya literal na naglaba lahat, pati yung mga bed sheets. Bait talaga ng asawa ko, grabe. Totoo yun wala talagang row. So yun, hintay lang namin siya matapos kasi mamaya pa yung matatapos Tapos si Hagrid nanonood na naman ng The Croods as always. Wala naman akong gagawin ngayon. Hindi na lang ako nakapag floor wax kasi ang sakit talaga ng likod ko. Tapos yun na lang yung kasi pack ng orders, tapos na floor wax na lang. So tapos na ako sa mga to-do list ko. So hindi ko lang kung ano yung gagawin ko ngayon. Siguro pag na lang ako sa planner, titignan ko. So yun, tapos ito yung yung tawag dito, popcorn na ginawa ko kanina. So konti na lang yung natira. So yan lang naman. Na-update lang ako, guys. Alam niyo, iba talaga yung feeling kasi pag day off ni Papa, alam niyo yun, ang sarap sa feeling pag andito siya, alam niyo yun. Pero hindi din masarap sa feeling pag parati siya nandito. Yung at least may once a week lang talaga na may day off siya, kasi minsan kasi wala siyang day off. So minsan talagang nahihirap. Ang ref, So minsan ganun. So iba kasi yung iba yung banding kasi namin sa sa umaga. Iba yung banding namin pag nandito siya, ganun. Iba kasi kasi sa family namin talaga, guys. Pinachika na ako. Kasi sa family talaga namin. Ayun na yun, true. Mana na lang na. Kaya munta na pataon niyo ko. Nuno na. Palungon na lang na ako. Dili na. Drink na to ka. Drink na. So yun nga, ano ba yung sinabi ko? Sa amin kasi importante talaga yung time talaga, guys. As in, ako talaga kasi naghanap talaga ako ng time kay Papa, ganun.
ganun talaga ako sa kanya. Talaga naghahanap ako ng time pag medyo wala siyang time, busy siya sa work, ganun, wala siyang time masyado sa amin, maraming lamok-lamok o kasi madilim. Sabi ko talaga sa kanya na, ay nako, wala ka na namang time, puro ka naman work, ganun. Pero kasi wala naman siyang choice talaga pag kasi kailangan niya magtrabaho, diba? Pero sometimes one touch. Hindi, minsan kasi talaga maraming gawain doon sa so bawal silang mag-day off, ganun. So, ayun. Pero para sa akin talaga, sa family namin, siguro yun yung key siguro na masaya kami. Kasi talaga yung time, talaga yung priority talaga namin, yung family talaga na kailangan may time. Sa gabi, kailangan kasi pag sa gabi kailangan talaga nag-uusap kami, kailangan may time sa papa kay Hagrid kasi minsan nakakalimot din siya na pagpaglaro kay Hagrid, lalo pagod siya, so kailangan hanggang sa naging routine na talaga niya ngayon, hindi na siya nakakalimot, nagbibigay na talaga siya ng time. Tsaka kung talagang hindi niya magawang magbigay ng oras, talagang naghihingi siya ng sorry kay Hagrid na okay lang ba na ganyan, sleep muna si Papa, ganun. May mga ganun kaming rules sa bahay kasi. So, yung mga rules na yan, pinag-uusapan din kasi namin kasi ako talaga talagang importante sa akin yung time talaga, sobra. Kaya siguro, siguro talagang, ano yung nakikita nyo talaga sa dito guys, na kung kano kami kasaya, ganun talaga kami sa totoong buhay. Totoo yun. Talagang masabi ko din na swerte din ako. So, ano yung sinabi ko guys. Pero yun siguro yung namin talaga. Yun yung siguro sikreto namin na talagang matatag yung pamilya namin. Masasabi ko talagang swerte din ako sa family ko. So, ayan. Chika lang ako ng very, very light. Ano? Yung batang ito. Tuloy pa? So, yun lang naman. Nag-chika lang ako ng very, very light. Kasi, nandito lang kaming dalawa. Nanonood lang kasi siya ng Tapos, yun. Tapos ko lang ditong ziplock bag. So, itutupi ko na ito. Para maligpit ko na. So, ayun. So, nakakahinga naman ako kasi wala na akong labahin. So, yung sakit talaga ng ko kanina, yung likod ko. Kasi, diba, meron akong sa likod. Parang meron akong, ang tawag dyan. Basta meron akong something sa likod na kailangan kong ipahilot. So, yun nga, sabi ng hindi ko pwedeng maglaba na nakayuko. Kaya, ayun. Ay, nako Lord. Pero yun lang naman guys. Yun na naman kaganapan sa buhay namin ngayon. Hi guys. Hey. Hi guys. Gusto kasi yung camera guys. So kahit galit siya, talagang talaga niya na mag-hi siya pag every time na nagbablog ako. Talagang gusto niya mag-hi para na niya. So yun lang naman. Siguro magpapaalam na ako dito guys dahil yun lang naman ko kanal kasi mamaya ayaw ko nang mag-vlog kasi medyo madilim na pero minsan wala akong choice, nag-vlog ako pag gabi na. Pero yun, I hope you guys enjoy at follow nyo ako sa Facebook, Instagram, Our Family Budget. Sana na-enjoy nyo yung ating araw natin today, diba? Kasi ako nag-enjoy talaga ako na nandito si Papa. So yun, see you in my next video. Babush! Bye-bye. Thank you, say. Yeah.